Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng slime collection. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka and i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then, kung gusto mo nga ma-shoutout sa akin next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. Then, follow all of my social media platform, guys, which is ayan siya. Then, link down below. So, by the way, guys, magsa-slime collection muna tayo ngayon. So, yun. So, ilalagay ko lang dyan sa screen or, video ko muna sila mamaya. Or, na-video ko na din naman siya. So, yun. Tapos lalagay ko na yung mga name nila sa screen. So, pasensya na guys sa nose ko kasi may pimples ako din. So, without further ado, let's get right into the video. First guys, ito muna. Ito munang slime kasi ito yung pinakamaganda ko sa lahat. Kasi siya, plain lang siya. Yan siya, oh. Di ba ang glossy niya? Ang ganda niya. Super thick niya, guys. Tapos ang amoy niya, ang ganda. Amoy oil. Yan, di ba super thick niya? Kaya minsan ko lang siya, guys, nilalaro. Kasi nga, para hindi siya magkaroon ng tint or what. Diba? Hindi ko sure kung gumamit ako dito ng clear glue. Feel ko oo. Ng konti. Feel ko oo. Pero hindi. Kasi, ginawa ko to, yung milk glossy slime. Lang siya. Yung tira ko sa Elmer's. Yun. Tapos medyo madami pa siya. So, inabas. Super ganda niya, guys. Ayan. Diba? So, yun guys, next slime naman. Next slime naman guys, is ito naman siya. Ayan. Pang Halloween slime ata to, di ko sure. Pero yun, ito na siya. Diba, super stretchy. Yun ang ganda niya guys, may googly eyes siya na nilagay ko yan siya. Yan. Kasi nga para diba maging maganda din yung niya, design. So yun guys, next slime naman. Kasi ito yung pink glittery slime. Inspired kay Micah. Gozo. Yan siya guys. Super stretchy niya. Yan. Diba? Yan, super clicky niya guys. Yan. Diba? Super stretchy niya guys. Ito siya. So, yun guys, next slime naman. Next slime naman guys, is ito namang glue. Ito yung making slime ng bato. Yan. Medyo jiggly lang siya ng onte. Kasi nilagay ko siya ng argan. Yan, ito siya. Medyo jiggly nga lang siya. Pero ang ganda ng pagka-jiggly niya guys. Din ang bang. So yun guys, next slime naman. Next slime naman guys is ito naman.
siya. Ito yung matcha shake ata or matcha milk tea. Ganun. Ito siya. O, diba? Super ano niya. Di ko nga lang siya maayos ma-mix guys kasi nga baka magkaroon ng fallouts. Diba? Super stretchy niya guys. So, yun guys, next slime naman. Next slime naman guys is ito namang yellow na slime. Di ko sure kung anong name na ito. Pero ayan siya. Parang birthday cake slime siya. Pero lagay ko dyan sa screen yung names. Yan o. Yan. Diba super stretchy niya? Yun ang peak niya guys. Ayan. Then, butter slime siya. Ang ganda ng kulay niya. Ito na siya. So, yun guys, next slime naman. Next slime naman guys, ito namang green. Ito na siya. Just ito siya. Parang green na crunchy slime na may pagka-butter. Ang ganda ng texture niya. Super buttery niya. Then, wala siyang fallouts. Yan guys, ng mga foam beads, hindi yan yung ginamit ko dito. Kasi yung ginamit ko dito is microfoam beads. Yan yung sa isang slime yan. So, yun. So, na siya, super stretching na. So, yun guys, next slime naman. Next slime naman guys, which is ito na sila, itong dalawa. Ito yung parang Rocky Road or ano. Ito yung chocolate na ano, shake slime, di ba? So, ito. Pag mix natin sila. Yan. Para silang cake. Diba? Ganda niya. Ang ganda ng foam beads. May fallouts lang kasi medyo hard slime siya. So, di ko na siya masyadong lalaroin, guys. So, next slime naman, guys. Last slime naman, guys, natin is itong yellow din siya. Hindi ko sure kung anong name. Pero ito siya, diba? Yan. Ito siya. Super stretchy niya. Super stretchy na guys. Wait lang. Ito na siya. So, ito na nga yung ating slime guys. Ito na yung last time natin. So, yun guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then, i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then, kung gusto mo ang ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. So, yun guys. By the way guys, may part 2 pa yung ating, A Day in My Life. Kaya, baka upload ko din siya. So, yun guys. Thanks for watching everyone. God bless and keep praying.